ng mga nagbabagang balita. Dalawa sugatan sa salpukan ng wing van at L300 sa Pamplona, Camarines Sur. Pamamaril patay sa isang lalaki sa Nabua, Camarines Sur, patuloy na iniimbestigahan. Pagkakaroon ng high-speed rail system sa Bicol, muling binigyang diin ni Congressman El Rey Villafuerte. At alamin ang discarded tips ng ilang mamshi ngayong balik eskwela. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sa pagharap ni DOTR Secretary Vince Dizon sa Commission on Appointments, muling pinanawagan ni Camarines Sur Congressman at Governor-elect El Rey Villafuerte ang pagkakaroon ng high-speed rail system sa Bicol Region. Pasilidad at riles ng PNR dapat manong i-modernize. Narito ang ulat. Muling nanawagan si Camarines Sur 2nd District Congressman at Governor-elect El Rey Villafuerte kay Pangulong Bongbong Marcos at sa Department of Transportation hinggil sa pagkakaroon ng high-speed rail system Manila-Bicol vice versa. Sa pagharap ni DOTR Secretary Vince Dizon sa Commission on Appointments, diretsahan itong tinanong ni CA Majority Floor Leader El Rey Villafuerte sa hindi matuloy-tuloy na PNR South Long Haul. Ani ni Villafuerte, maraming administrasyon na ang nangakong aayusin at ibabalik ang biyahe ng tren ng PNR mula Manila, Bicol, vice versa. Napapag-iwanan na daw ang Pilipinas na mga kalapit na bansa nito sa Timog Silangang Asya pagdating sa railway system. We all know the PNR or the Philippines was the first country in Southeast Asia to develop a rail. 1892, the Manila-Dagupan Rail, spanning around 100 over 150 kilometers. 133 years after, considering this year, hindi pa po nare-rehabilitate ang Manila-Bicol or the Bicol Express. While countries such as Vietnam are already building high-speed rail, I think it's about time that the Philippines developed an high-speed rail. No? Noong nagdaang administrasyong Duterte nang maging matunog muli ang pagsasayos ng siglo ng PNR, ngunit biglang nag-back out sa proyekto ang China. Right now po, alam naman po natin na nakansila po yung original na loan from the China Exim Bank for the development of the South Long Haul, no, which will lead all the way to Bicol. Very unfortunate po yun, no, dahil tuloy-tuloy na po sana yun, pero nag-cancel po na-cancel po ang loan ng China. At dahil po diyan kailangan po tayong maghanap ng panibagong magtutulong sa atin, no, dahil medyo mabigat po ang gastusin dito sa South Long Haul. And therefore, we really need either a multilateral or a bilateral loan. Ayon kay Villafuerte, dapat nang i-modernize ang railway system ng PNR sa pamamagitan ng high-speed rail system na mapapabilis ng mobility ng mga commuter hindi lang Manila-Bicol Line maging sa iba pang lugar na dadaanan ng nasabing ruta. Malaki umano ang maitutulong nito hindi lang sa ekonomiya ng Bicol Region maging sa ngalan ng turismo at kalakalan. Our aspiration still is to do high speed. Kahit 250, okay. Even at 200, Manila-Bicol will be only 2 hours. Can you imagine the economic growth of Bicol and Quezon if it's only 2-3 hours? So we hope under your leadership that this can be pursued. We know that this cannot be finished during the term of the president, but at least it can start. So that is the long aspiration of the Bicolanos. When we say Bicol Express, sana naman high speed, no? We hope that at least 200 to 50, kung pwede, if the costs are too high for 300 kilometers, no? Prioridad po ng ating Pangulo ito. Kaya tingin ko po and I think yun po yung aspiration nating lahat na magkaroon ng talagang napakabilis na Bicol Express, modern Bicol Express, at yun po ang tatrabahuhin natin, Madam Chair, Your Honor. Samantala, pinasalamatan ni Congressman El Rey Villafuerte si Secretary Vince Dizon dahil magsisimula na ngayong Setyembre ang upgrade at modernization ng Naga Airport na makakapag-accommodate ng mas malalaking eroplano. Secretary Vince
thank you for finally making the Naga Airport improvement development start this September. No, that's really good news. This was promised by many administrations. If the LRT you were saying took 15 years, the Naga Airport development, I think, as of this year is 39 years unfulfilled promise. And it has been promised by many administrations. And it only took your visit last May 9 in the Naga Airport development to start the ball rolling. Maraming salamat in behalf of the people of Camarines Sur, and we hope that in the remaining years of this administration, that the Naga Airport development will be fast-tracked and finally be finished. Chris Novello, CSN. Kinasuhan na ng parricide ang ina na pumatay sa sarili nitong mga anak sa Presentasyon, Camarines Sur. Ayon sa Presentasyon Police, nangyari ang insidente sa Barangay Santa Maria sa bayan ng Presentasyon, Camarines Sur matapos matagpuang patay ang dalawang batang magkapatid alas 8 ng gabi nitong nakaraang araw. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pinagsasaksak umano ng ina ang kanyang 4 na taong gulang na anak na lalaki, habang sanggol na 4 na buwan pa lamang ay tinakpan umano ng unan hanggang sa ito'y malagutan ng hininga. Bago mangyari ang insidente, nagkaroon umano ng hindi pagkakaunawaan ang suspect at live-in partner nito. Hindi umano pinapasok sa loob ng bahay ang ama ng mga anak, kaya umalis na muna ito. Nang bumalik ay nakalak ang pintuan, kaya pinili nitong buksan ang pinto. Dito na tumambad ang duguan at wala ng buhay ng mga anak katabi ang nanay na suspect. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang alamin ang tunay na motibo sa likod ng krimen. Isa sa mga tinitingnang posibleng dahilan ay ang pagkakaroon ng ina ng postpartum depression. Dalawang sugatan sa nangyaring salpukan ng isang wing van at L300 van sa kahabaan ng Daang Maharlika Highway sa Barangay San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur tanghaling nitong June 3. Ayon sa mga nakasaksi, patungong direksyon ng Naga City ang close van habang patungo naman ng Pamplona, Camarines Sur ang L300 van. Nag-overtake umano ang close van dahilan upang salpukin niya ang kasulubong na L300. Nadamay sa insidente ang isang pampasaherong jeep na patungo din pa sa kaululan ng mga pasahero. Nagtamo ng matinding tama ang driver at pahinante ng van na naipit sa sasakyan sa tindi ng impact ng aksidente, habang sugatan naman sa ulo ang tinamo ng driver ng L300 van. Wala naman nasaktan sa mga pasahero ng pampasaherong jeep. Higit sa 2 million pesos ang nasabat sa isang tulak ng illegal na droga sa Sorsogon City. 3 pang tulak ng illegal na droga sa Naga City, kalaboso rin. PNP naghahandang tumalima sa utos ng bagong PNP chief sa kampanya kontra droga. Narito ang ulat. Arestado ang isang 21 anyos na lalaki sa pagtutulak umano ng illegal na droga pasado alas 11 ng umaga nitong June 3 sa isinagawang anti-illegal drug operation ng pinagsamang puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Sorsogon City PNP, Police Drug Enforcement Group at First Provincial Mobile Force Company. Nakumpiska sa suspect ang nasa 300 gramo ng hinihinalang shabu na nakakahalaga na mahigit sa 2 million pesos. Samantala, kalaboso rin ang isa pang tulak ng illegal na droga. Pasado alas 10 ng gabi nitong June 2, nakuha kay Daniel, isang parking attendant, ang 3 piraso ng hinihinalang shabu na nakakahalaga ng 2,000 pesos. Pasado alas 11 naman ng gabi nitong June 2, tumulak din ang tropa ng Naga City Police Office Police Station 3 matapos ang isinagawang briefing sa operasyon laban kay alias Moyet. Napasa kamay ng pulisya ang suspect sa pagtutulak ng droga matapos ang isinagawang bypass operation sa Kumputol Street, Bagong Bayan, Sur, Naga City. Nangyari ini naman sa Bagong Bayan, Sur, Apog Street. Sir, successful sa ito yung bypass operation against sa tao ini. Kasi ining tao ini, Sir, ibinaba sa ito yan sa national na i-validate and mag-conduct ng investigation with regards sa involvement sa pagpapabakal ng illegal substance sa area. Na kung saan nagkapigwa sila ng transaksyon sa sarong listadong apartel. Ginagawang transaksyonan ni alias Moyet ang isang apartel kung saan may nahuli na taga-Milaor nitong May 29. May ilang kaso na rin ito at labas-pasok na sa kulungan. Sa ngunyan,
Dito po man siya nahilingan ng record with regards naman sa violation with regards sa illegal substance. May previous record siya sa TIG 591 and may kaso pa siya create. Sa ngunyan sir, yun nga, ang sabi ka sa nga nagtaon ng informasyon which is the citizens complaint na ining tao ini na-involved sa pagbibinta ng droga sin ikaw pang mga involved na minor na napapaduman sa illegal na aktibidad. Nahaharap ang mga naarestong sospek sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa direktiba ng bagong hepe ng pulisya na si Police General Nicolas Torre III, binigyan din ito na isa sa tinitingnan niya sa pagsukat ng performance ng isang police office ay ang bilang ng mga nahuhuli, nakakasuhang sangkot sa pagbebenta ng pinagbabawal na gamot. Ang ibig sabihin doon na hindi paramihan, kundi hanggat merong personality, meron tayong namomonitor, meron tayong lumalabas sa mga surveillance ng ating mga intel operatives. So yun ay kailangan mahuli. Hindi naman ibig sabihin na huhuli na lang basta-basta at may kumbaga may pagdududa na i-report. So hindi naman po ganun. Jan Amador, CSN. Nakilala na ang lalaking biktima ng pamamaril patay pasado alas 6 ng gabi nitong June 2 sa Zone 7, Barangay San Vicente, Ugbon, Nabua, Camarines Sur. Ang biktima kinilala sa pangalang Melvin, 29 anyos at residente ng naturang bayan. Nagtamo ito ng 4 na tama ng baril na kinamatay nito. Samantala nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga pulis sa motibo at nasa likod ng pamamaslang. Kahapon na-receive ng Camarines Sur Police Provincial Office ining sarong insidente na alleged shooting incident na nangyari digdi sa Nabua, Camarines Sur. As in, tulos naman hindi na pinag-respondihan kang sa tuyang mga kapulisan. Nakilala din naman na yung victim dito sa shooting incident na to kasi bistado man ining ining biktima. Kaya lang, hindi pa nakikilala ang suspect dito. Sa ngayon nasa forensic unit na ng PNP ang mga na-recover na basyo at bala sa crime scene para maeksamina na maaaring magbigay kalinawan sa may-ari ng baril na ginamit. Agad naman kasing nakipag-ugnayan ang mga kapulisan sa SOCO team natin. So, ang Provincial Forensics Unit kasama ng ating mga investigador nagsagawa ng investigasyon kagabi and hanap nila yung slugs. May isang slug ng caliber 45 and may isa pang unspent o ang hindi nagamit na slug o bala ng caliber 45 pa rin po na nakita doon sa insidente. Ang gagawin po nila doon, yung i-examine po ito kung doon sa mga list ng mga firearms natin sa Philippine National Police. Meron po kasi tayo ng mga listahan ng mga baril. Like for example, dito caliber 45 ito. Kung nakaregister yon sa isang tao, yung bala na yon, kung galing doon sa isang baril na nakaregister, doon sa atin sa PNP, Firearms and Ammunition Registry, pwedeng maipatawag yung may-ari ng baril. Apo. So, natitrace po nila yan. Pinuri din ng PNP Kamsur ang concerned citizen na agad nakapagbigay alam sa insidente. Napakaganda nga ng ginawa ng estudyante na to na napadaan lang. So, siguro isa ito sa mga nabigyan natin ng mga hotline numbers or nakarinig ng ating mga tips na sabi nga natin, ang lahat ng mga hotline numbers, lalo na ng mga police station kung saan sila nakatira, i-save nila sa kanilang cellphone. So itong isang estudyante, isang concerned na citizen, isang estudyante, tinawagan niya ang kapulisan ng Nabua Municipal Police Station through his cellphone. Kaya agad na nakapag-responde ang ating mga kapulisan and yun na nga nakapag-imbestiga dito sa nangyaring insidente. At tama po yung ginawa niya dahil siyempre pag ganitong mga insidente, ang iba parang ayaw makialam. Jan Amador, CSN. Wala nang 2 linggo back to school na. Kung ang iba ay abala na sa pag-shopping, ibahin nyo ang mga magulang na may discarded vibes ngayong balik eskwela. Alamin yan sa ulat ni Darlene Lastrulio. Sa nalalapit na pagbabalik eskwela, maraming magulang ang naghahanap ng paraan
kung paano makakatipid sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Isa na rito si Florita Ilan de Bloy, isang solo parent na ibinahagi ang kanyang mga diskartipid tips para maitaguyod ang pag-aaral ng kanyang 2 anak na parehong nasa kolehiyo. Ang diskartipid tips kasi ni Nanay Florita, imbes bumili ng bagong mga gamit sa eskwela, ay piniling gamitin ng mga pinaglumaang binder at ballpen para sa nalalapit na pasukan. Sa kabila ng kahirapan, hindi naging hadlang kay Florita ang pagiging mag-isang magulang. Bukod sa pag-aalaga sa kanyang mga anak, pinagsasabay niya ang pagpapatakbo ng isang karinderya at sari-sari store upang matustusan ang kanilang araw-araw na pangangailangan. So, syempre, gagawin natin yung bilang magulang, bilang ina, gagawin natin yung the best para sa mga akita, yung maibigay natin kabus na pang-ipon daw. Mahirap, mangungutang, talagang gagawin natin. Sa part ko, kung paano ako nakakatipid, syempre nagluluto-luto ako for breakfast, for lunch, yan. May mga dinagamit na binder, yun na lang muna siguro. Pag kailangan na uli na puno na yung binder na yun, saka na uli kami bibili. Sila na mismo, through baon na. Matipid siya pagdating sa baon. Kasi sa kabutihang palad, dahil sa sipag at talino ng kanyang mga anak, nakakuha ng full scholarship ang isa sa kanila sa isang pribadong universidad sa Manila. Kasama na ang libreng tirahan at ang isa naman ay 3rd-year college student na sa siyudad ng Naga City. Ibinahagi rin ni Florita ang ilang practical na payo para sa mga estudyante. Mensahe ko sa mga estudyante na papasok ngayon, maging aware sila kung paano kinikita ang binibigay sa kanilang pera, paano nila gagamitin yun in tama, na pag may sobra, okay, walang problema. Pero kung hanggang kaya nilang tipirin ang lahat para makagraduate sila, makatapos sila, go. Yun lang. Sa panahon ng krisis, si Florita isa lamang sa maraming super nanay na nagsusumikap para sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Gumanap bilang ina at ama, pinatunayan niyang sa diskarte, tiyaga at pagmamahal, kayang nalalagpasan ng anumang pagsubok. Darlene Lastrulio, CSN. Isang sunog ang sumiklab sa Purok 1 JP Laurel, Bulan, Sorsogon bandang alas 12:30 ng tanghali nitong nakaraang araw. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP Bulan, tinatayang 16 na estruktura ang natupok ng apoy at 14 sa mga ito ay mga kabahayan kung saan apektado ang 20 pamilya o humigit kumulang 86 na individual. Mabilis umanong kumalat ang apoy dahil halos gawa sa lead materials ang mga bahay. Nakadagdag rin ang kalakasan ng ihip ng hangin. Patuloy pang iniimbestigahan ng BFP ang pinagmula ng sunog at ang kabuang halaga ng mga napinsalang ari-arian. Wala namang naitalang nasaktan o nasawi sa naturang insidente. Sa kanyang unang press conference bilang bagong hepe ng pambansang pulisya, nais ni PNP Chief General Nicolas Torre III na ma-institutionalize ang 3-minute police response time sa buong bansa. Ang 3-minute response time ay ang aksyon ng PNP oras na makatanggap ito ng paghingi ng tulong mula sa publiko. Ayon sa Naga City Police, handa silang tumalima sa kautosang ito ng bagong hepe ng PNP. Kaugnay nito, may mga bagay umano na dapat irekonsidera na baka hindi masunod ang 3-minute response time. Una ay ang distansya ng humihingi ng tulong mula sa istasyon ng pulis. Kaugnay nito, hinikayat ng NCPO ang publiko na agad mag-report sa kanilang hotline para agad maaksyonan ng kapulisan ang kanilang hinaing. Patuloy na bumabangon ng higit sa 20 pamilyang nasunugan sa Libmanan, Camarines Sur nitong Abril. Mga nasunugan nakapagpatayo na ng bahay mula sa handog na materyales ng provincial government ng Kamsur. May ulat si Eli Balbin. Abril nitong taon ang sumiklab ang sunog sa Sitio Surrender, Barangay Poblasyon, Libmanan, Camarines Sur. 28 kabahayan ang natupok at 22 pamilya naman ang apektado sa insidente. Matapos matupok ang 28 kabahayan sa Sitio Surrender, Barangay Poblasyon, Libmanan, Camarines Sur, ito na ang kalagayan nila ngayon. Unti-unti nang bumabangon sa tulong ng LGU Libmanan at probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte at 2nd District Congressman El Rey Villafuerte. Ayon kay Punong Barangay Lilian Guerrero, kakaunti na lang ang pansamantalang nakatirang pamilya sa mga evacuation center dahil ang iba umano ay nagsiuwian na upang ayusin ang kanilang mga tirahan. Adikit naman lang po nag-stay po duman sa
sa area, sa ano ninda, sa site na itong ipapadagusan. Meanwhile na day pa sila nabalik. Pero more on ang iba po, nagtunga na po sa mga kasuluan, pig-ayos naman po ninda. Si mga materials na naitinao sa inda, lalo itong halik sa Capitol. Bali, pig-utilize na po ninda to. Kang may 16 po ito na pig-distribute, 615 na banggi, pig-distribute na sa inda. So, kaya tiglalag na po ninda duman sa mga place nila sa lugar. Sa panayam ng CSN kay Nancy Ferrer, sariwa pa sa alaala niya ang nangyaring sunog dahil hanggang ngayon ay hindi pa siya nakaka-move on. Hindi tulad ng ilang nasunugan ay hindi pa nito maipakabit ang mga panimulang materyales na pinagkaloob ng LGU Libmanan at provincial government ng Kamsur. Ito po nandito, hindi pa rin po makamove on. Abuti po yung iba, meron nang nag-aasikaso ng bahay na kasi meron nang tumutulong na mga pinsan at kapatid. Pero sa amin, yung hinihintay ko po, wala pa po. May nagbigay na rin po sa amin yung kapatid ng asawa ko. Pero hindi pa po natatapos. Tumigil po kami ng pagpapatrabaho. Sa kabila nito, buo ang loob ni Nancy at iba pang nasunugan sa lugar na sila ay makakabangon at makakaahon sa pagsubok na ito. Eli Balbin, CSN. Sa pagbabalik ng Kamsur Marathon, isang mainit at makabuluhang takbuhan ang muling nasaksihan sa Buhi, Camarines Sur nitong nakaraang araw. Sa marathon na ito, may iba't ibang distansya mula 5 kilometers hanggang full marathon na sinalihan ng mga Pilipinong atleta mula sa loob at labas ng Camarines Sur. Sa mahabang kilometrong takbuhan, hindi umurong ang mga mananakbo sa hirap ng karera. Bagkus, ito'y naging patunay na walang sukuan sa anumang hamon. Nanguna sa full marathon si Yuniel Enreras. Sa full marathon, female category naman, nanguna si Eloisa Cusi. Sa half marathon, si Vincent Avestruz. Habang si Alexandra Faith Garcia naman ang nanguna sa women's category. Hindi rin nagpahuli ang mga nakilahok sa mas maikling distansya. Sa 10-kilometer race, unang nakatawid ng finish line si John Brixel Mongcal at si Raisa Jane Sanglay sa women's category. Samantala sa pinakamaikling takbuhan na 5-kilometer race, nang ibabaw si Jake Andales at Hazel Villarreal para sa kanilang kategorya. Ang katatagan at determinasyong pinamalas ng mga lumahok ay patunay na sa kabila ng pagod at init, walang makakahadlang sa isang runner na may puso at layunin. Pinilahan ng mga residente sa Libmanan, Camarines Sur ang medical caravan ng provincial government ng Kamsur. Libreng eyeglasses, isa sa mga pinilahan ng mga nag-avail ng caravan. Si Eli Balbin sa detalye. Maaga pa lang nakapila na si Tatay Roberto sa medical caravan upang mag-avail ng libreng salamin na hatid ng probinsya ng Camarines Sur. Si Tatay Roberto kasi ilang taon nang nagtitiis sa kalabuan ng kanyang mata. Ayon kay Tatay Roberto, hindi niya na pinalagpas ang pagkakataon na makapag-avail ng libreng salamin dahil kung sa labas pa o sa private clinic ay may kamahalan pa ito. Kaya ito, libre, nalaman namin kami dito. Kasi pag walang pera, hindi makapagawa. Ang sabi ng mga katrabaho ko, inaabot ng 3, 4, 6 ba nga? Ay ito libre to. Libre, number 1 sa akin yan. Kasi yung na-stroke ako, inilabas ako niyan sa hospital na walang bayad. Kaya ako, laging libre. Isa din sa masayang nakapag-avail ng libreng ultrasound si Ate Chin. Aniya kung sa private laboratory clinic pa siya magpapa-ultrasound ay aabutin pa ng 1,500 pesos na mabigat umano sa kanyang bulsa. Sobrang saya po kasi makakala sa budget namin sa pamilya. Kasi libre na hindi ka na magpapa-private. Inaabot ko siyang 1,500 yung ultrasound. Tapos yung laboratory, mahal din, kaya maganda talagang may ganitong thank you po sa kay Kilagob. Thank you po sa Belaperte. Thank you po. Isa lamang sila Tatay Roberto at Ate Chin na nabenepisyuhan ng medical caravan ng provincial government ng Camarines Sur. Isa ang programang ito sa prioridad nila Governor Luigi Villaperte at 2nd District Congressman Elroy Villaperte na makapagbigay ng libreng medical at dekalidad na medical services sa buong lalawigan ng Camarines Sur. Hatid ang modernong laboratory diagnostic van, eye clinic at hospital on wheels. Nagkakandak po kami ng medical mission, medical
medical caravan. We do have optical bus, eye clinic, and then also yung hospital on wheels, and then also ito pong dental bus po. So, ang mga ino-offer mo po is gabos po yan libre. Priority program po siya ni Congressman El Rey, Congressman Migs, and then Governor Luigi. Ano po? Ang ino-offer po yan is ultrasound, x-ray sa hospital on wheels. Meron din pong random blood test, random blood sugar, cholesterol, and uric acid. Sa optical naman po, sa eye clinic naman po, meron pong paggawa ng salamin, pagpa-check up, yung acuity test, and then also meron din po tayong dental. Sa dental po, bunot ng ngipin, and then laboratory baths. Yung laboratory baths po natin, meron po siyang blood chem, CBC, and then urinalysis. So, yan pong programang yan, gabos po yan libre. Yung mga truck na nakikita po natin sa labas, yan po ay lahat libre. So aside from that, meron tayong dalawang doktor, si Doktora Pisco, Doktora Peñaranda. Sila po lahat ang mag-check up sa doktor, sa mga residente. And then also, meron po tayong mga libreng gamot. Lahat din po yan libre. And then also, lahat po yan na-assess ng mga nurses, midwives. And then also, sa tabang ng mga professional, medical professional po. Lahat po yan nangyayari dito sa medical caravan. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.